What's up mga kuya? Hari na. Hindi ako nakapag-isip mag-live. Wala pa ata ako. Nag-loading ko, wala. Mas yan doon. Oh, ba? Nasira ang aking kaiba. Habit lang pala against the world. Ay, shout out sa mainit na ngayon. Tara, ngayon, napaka-init. Napaka na magandang gusto ng record. Malikot. Sa 2 million down. Kahit oy, 14,000. Short cut. Salamat sa thumbs up. Happy viewers siya. Bawi naman tayo. Ay, shout out. Bye. Mga 600 din. Hello.
Ay, sarap. Yan, kuko ko ang dumi. Kaya paglinis ng flavor siya. Flavor siya. Tandaan natin. Tandaan. Thank you for visiting my life.
Nice, madam. 90 lang kilo, ma'am.
For viewers around. Ganda. Hoy, Kupal, sama nga to. Sa Laks. Every TV siya raw. Pinagahan lumabas, matumal ka rin. Pagaan pa. Sabi po, shoutout sa'yo. For viewers, shoutout. Naka-live si isang kay Matthew, ano? Ito isang kay kanina yung binibidyo ko. Yung wire na yan. Nakita mo ba? Yung wire na yan. Baba na yan. Nakita ko sa Facebook. Upload ko sa Facebook. Bili na mais. 20 lang kilo. Hanggang ngayon, di pa inaayos. Pag may sumama pa talagang trailer na mabilis, ay talagang putol yan. Sabi, 90 po. Mahal na mais dahil. Maraming tarong sa akin. Yung kamo, sinabi ko 90. Pera na yun. Ito na ako, bakit ko?
reviewers at 4,000. Ay, B-boy, tawa ka dyan. Kapagupit na ako guys, mga koray. Kailangan na natin magpagupit para pumupitan ka. Yung mata. My viewers in the million in the house, shout out. At Board Up Socks, shout out sa inyo. Kakanto. Nag-aaga ko lumabas. Mga 4:30 yata yun. Tapos walang bumibili. Aray ko, alam mo na. May isang kaya ano, Erap. Erap lang shout out. Ito sa may Quirino Highway. Yan. Yan, malapit sa, kung alam mo yan, Erap lang. So, Hotel Moco. Hotel Moco. Yan, medyo malapit. Malapit daw dyan. Yun nga, may isang kaya. Guys, na walang kamatayan. Diba paninda ni Alex ngayon, ah? Payong, ah. Payong na. Ano ang tignan mo guys? Diba? Wala kayong kulay nyo? Kulay. Sarap yung mais na tubig. Ginugulay namin yan sa may Brescia. Pero, kahit kami nagugulay din kami yan. Kaso di kumakain yung anak ko. Di mahilig sa ano yung anak ko gulay. Ako mahilig ako niyan. Kaso di namin nauubos. Nagluto na ako niyan. Ako nagluto din, nagyan ko ng ano, saluyot. Tapos nilagyan ng kunting baboy. Yan, sana. Tapos may pritong ano ka dyan, galunggong. Sarap niya gulayan pag ano. Outing-outing dyan. Doon ako naka-live. Isang oras lang ako magla-live. Oh! Kaya nakita. Hindi ko
ko na matandaan yan. Sangkay. Malayo ba yan sa malapit lang yan. Basta Quirino Highway. Dating ko ng Nova Mall, di ba may paahon doon, malapit sa simbahan, Sangkay. Pera. Ano yan? Ay, sa Garong Mix Vlog, shoutout. Pag-ahon mo dyan sa may Nova Mall, malapit na yun. Malapit yan dito. Dito lang ako sa may gilid. Alam mo, madaan. Driver, may bigay. Bibigay ng ano, karapatan. May galang shoutout, Sangkay. Ay, sa Garong Mix Vlog, shoutout sa inyo. Basta na, nilibing na yung kapatid mo. 5 viewers, shoutout. Ako nalibing na Sangkay. Mabuti naman. Melody, hello, kumusta po? Salamat sa pagpasya. 25 minutes na tayo guys. Mga 1 hour na tayo. Okay, alam ko na. Alam ko na. Tagaraw, shoutout. Family Era Vlog. Lakang biyahe ngayon sa kaya ng Era. Melody Alvarez, may galap shoutout, sabi ni Era Vlog. Yan ako, boss. 8 viewers at 6 thumbs up, shoutout sa inyo guys. 12:28 na pala. So, wala pa 1,000 benta mo. Right ka. Bronze Live Journey, hello. Basta po. Siya na po kayo. Hindi ako mapasyan sa inyong mga live. Basta, pin na lang po kita. Hindi ka mag-live niya. Nakapin ka. Hello Mark. Hello rin po. Salamat. Thank you very much for visiting na lang. No worries. Marami ka naman viewers eh. Pero napapanood ko yung mga short videos. Kaya kasi ako nag-ano ngayon kasi pupokus yung Mark Jowaray TV sa Facebook.
Atak na naman. Kaya na tayo sa Facebook. Sa Facebook ako ngayon nag-ano, baka gusto niyo po mag-follow sa aking Facebook. Ito yung aking Facebook, guys. May mga gusto lang po mag-follow para madali na ng aking followers. Guys, kung gusto mag-follow guys, yan. Yan. Pangalan natin, Margio Ray TV. Same name lang din sa YouTube. Gusto lang po. Yan sa Pilipinas lang. Wala sa nagpilitan. Ito ba? You want this? You want this? Ilis ba? Yan. Kain mo. Wala mo na, kainin mo na ang galing. Very good. Baka na, basta, isa lang. One more lang, isa lang. Basta isa lang. Sit down. Ha? Basta. Tinanong yun eh. Tira. Alam mo yung mga Basta. basta. Yan. Coco? Oh! Coco! Ginawa mo dyan. Basta mo, nakakain ka naman ka. Mo. Tama. Galing mo kayo din Pino mo. Nagpahanata ko na yun sa mga. Mama, this time. Ha? Yan na ikaw. Ba't ako dito na lima yan? Ha? Ba't ako binuha? Alin? Ba't ako dito lima? Ay, no, pinastik niya na yung lima. Ano yung apat? Ba't ka rin? Ha? Ayun, well. Ako mo, kain ka ng kain dyan, ah. Kapit na tayo Loris na. Buha pa na natin mga book natin. Bang. Yes,
Sabi ko nga magkakaroon na. Kailan po kayo? Isa.
Pandagdag buunan lang mga katropa. May mga kawaray. Ang mahal na bilhin, walang nabibili. Pag mayroong lumapit, parat pa yung Ribo, yung nga galing Ribo. Yung nga galing. Ha? Bataan? Masay, malik mo. Yeah. Ito ba dapat ito blooming ko lang Meron, marami po. Nagkakaman, mapagkataman.
Bawal maningin dito. Hindi na. Shout out reviewers. Six viewers, shout out. 8 thumbs up. Okay, out na ako. Salamat sa inyo lahat. Sa panonood. Laban mo sa oras to. Bye. Bye.